Welcome back ulit sa ating channel. Sa video ito, gagawa po tayo ng UBE pastillas. Keep on watching! Narito po ang mga main ingredients natin. Meron tayong UBE condense. Alaska po ang gamit ko. Sugar. Then 3 cups na powder milk. Nagtatanong po kayo, ang gamit kong powder milk ay Arla Organic. Then guys, simulan na po natin. Samahin po natin yung UBE condense at saka yung ating powder milk. Hindi po natin ibubuhos muna lahat. Unti-unti natin itong ibubuhos. Kamayin ko na po itong paghalo kasi po talagang hassle talaga paghahalo nito. Super lagkit. Medyo hindi basa pa po yung ating mixture. So, ang ginawa ko po, magdadagdag po tayo ng 1 cup pa na milk powder. And guys, di ko na po siya na-videohan. Nagdagdag pa po ako ng 1 cup na powder milk. Kasi medyo basa pa po yung ating mixture. So, ayan po, napapansin nyo, medyo okay na po yung ating mixture. Ayan guys, oh. Guys, napapansin nyo, medyo okay na yung ating mixture. Hindi na siya katulad kanina na sobrang nagkit pa at sobrang basa pa po yung ating mixture. Pero ngayon okay na po. Ayan, umpisa na natin itong magbilog. Kumuha po ako ng kutsara, yung maliit lang po ng kutsara, at saka lagayan mamaya ng ating UBE pastillas. Ayan, bago po ako humawak sa ating mixture, naghugas muna ako ng kamay and then naglagay po ako ng mantika dito sa aking kamay para hindi po siya tumikit.
po ang bilog ng ating UBE pastillas. Pwede na siyang ibenta ng piso ang isa. Pwede rin siyang pang negosyo, guys. Na po ang ating nagawa lahat. Guys, marami pong salamat sa inyong panonood. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe naman po kayo. Click nyo na rin po ang notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod ko pang video. Salamat po!